Hi everyone! I'm back again with a new video. And ito yung sinasabi ko last video na gagawa ako ng another makeup look regarding sa aking graduation pictorial. Kasi nga, diba, may pinagpipilian ako. Sabi ko yung medyo makulay and then yung neutral, which is yung ginawa ko last video. Also, in this video, I'm going to try a new foundation. Ito yung pinakabago ng L'Oreal. L'Oreal Infallible Fresh Wear Foundation. Wala lang, hindi naman siya reviews. Ginamit ko lang siya kasi ang ganda ng finish niya nung nakita ko yung mga reviews. So, if you guys want to see how I did this makeup look, then please keep on watching. I-blend ko lang tong color corrector nito. Okay, so unahin ko yung foundation ko. So, let's try. Naparami yata ako. Since watery yung foundation, I will use a brush. Ayan, na-cover naman niya yung mga blemishes ko. I will be using my Age Rewind Concealer. This is in the shade Medium. Sponge na yung gagamitin ko. Hindi pa nasiset yan, pero it's matte. Hindi na siya, I mean, wala lang. Hindi dry yung face. Pero hindi rin siya tacky. So, ayun yung feeling niya. So, I will lightly set with this powder yung aking mata. Kasi, and yung aking under eyes. So, for this, I will use the Jaclyn hand palette. I will start with this shade. Itong young red na yan. Ilalagay ko siya dito sa lid ko. Then, after nyan, kukuha ako ng gantong klaseng brush. This is a very fluffy brush. Tapos, walang product to pero i-blend out ko yung nilagay ko sa aking lid hanggang sa crease ko. Ang arte, hanggang sa crease ko. Ayan, i-blend out ko lang siya. I'll get the same brush yung kanina. Ilalagay ko sa lower lash line yung same color. Para isang buo siya, diba? After nyan, I'll get a smaller blending brush. Tapos kukunin ko tong mas dark na red, parang burgundy na to. Ilalagay ko naman siya dito. Dun ulit, sa pinaglagyan ko kanina. Ang difference lang, i-blend ko to much lower dun sa unang kulay. Tapos, i-clean up ko lang yan using a sponge. Medyo i-diffuse. Tapos ganyan. Get a flat brush tapos concealer. So, sa pag-cut crease, may susundan ako. Ayan. And then, yan. There you go. Tapos, hindi ko na yan isa-set ng powder. Magpo-proceed na ako dito.
This is a small brush. Ayan. And then, babasain ko lang siya ng mist or kung ano man ang trip ninyo. Kukunin ko to. Ayan. Ito yung shade na pink. May gold shift to eh. Parang two-tone siya. Tapos yan yung ilalagay ko dito. Mula sa inner corners. And since basa siya, mas intense yung kulay. Kukunin ko lang ulit yung dark na shade na red, yung isa sa matte na shade. Tapos, i-blend ko lang siya paloob. Kukuha ko ng pencil brush. Tapos, kukunin ko tong mas light na pink. Inner corners. Tapos, i-drag ko siya taas para may gradient siya. I'll get another pencil brush and kukunin ko ulit tong shade na to. Ayan. Yung nilagay ko dito. And then, after nyan, syempre, mukhang kulang pa siya. Kukunin ko ulit yung dark, etong shade na to. Tapos, lalagay ko siya dito sa lower lash line. Last is, kukuha ako ng eto. Ito, medyo reddish din yan. Pero deep. Dark siya. Ilalagay ko yan sa aking lash line. Ayan. And then, maglalagay din ako dito sa ilalim. Unting-unti lang. Ayan. Cream contour na ako. Cream contour ba tawag dito? Again, unti lang. Ang ganda ng foundation. Hindi ko pa sineset yan, pero ang ganda niya tignan. And of course, sis, ang ating nose. We need it. I need help. So, blush na ako. I will still use this blush. Ito. Sana hindi ako maparami. Tataas ko siya dito. Para hindi masyadong mahalata tong deep setted na to. Ewan ko. Problema ko talaga yan. Mukhang may hupay. Tingnan mo. Pero ayan. Lagay ko muna siya dito. Kung saan ko nilalagay yung highlight. Saka ko siya i-blend out. Ayan. Nalagay ko muna siya dyan. Oh my god. And then, saka ko siya i-blend. Kasi magdadrag din ako dito sa aking nose. Grabe, sobrang mukha ko sinampal, no? Papatungan ko siguro ng powder to. Ito yung matte na Everbilena. Lalagyan ko na ng bronzer yung aking face. Light bronzing lang. Tapos, i-contour ko na yung nose ko. After nyan, mag-highlight na lang ako. I will still use the WetnWild highlighter.
So, siguro, lalagay ko muna yung lashes ko, and then I'll be right back for the lips. Nagawa ko na yung lashes ko and yung lower lash line mascara ko. So, let's proceed sa lips. Mag-lip liner muna ako. Siguro mag-gloss ako para cute, mas cute. Ito, lip liner from Detail in the shade Ralph. Medyo, ayan, medyo pinkish siya. I mean, pink siya. Yung gagamitin kong lipstick, this is the Infallible, L'Oreal Infallible Pro Matte Lipstick in the shade Nudist. Sobrang nude na ito, pero okay lang. Mag-gloss naman ako. Lip gloss na lang ako. This is the MAC Lip Gloss in the shade Boy Babe. This is the final look. I hope you guys liked what I did as much as I liked it. So, ayun. I think ito na yung gagawin kong makeup for my graduation pic. I will see you guys on my next video. Bye!